Mga kalingap, kasama natin ngayon si Cedric. Ayan mga kalingap, ngayon lang po tayo kasi nabisi po tayo sa pagpapayos ng sasakyan mga kalingap. Walang ano dito sa daig kasi kailangan po nating mag-research, kontakin yung mga malalayong mga mekaniko. Shoutout ko po yung kagrupo ni Matsuki Mechanic na si Eli Programming. Isa din po yan sa nakuha natin ng mga ideya at saka nag-assist din sa atin para maayos din yung sasakyan. Tapos kay Joshua na taga Daet, yun na palit po nung pyesa at yun dun po sa nakuha namin ng pyesa. At ngayon po okay na ulit ang sasakyan. Nagka-problema ngayon po, back to vlog tayo kasi focus po ako nung sasakyan nung nakaraan. Para research po ako kasi hard trouble po yung sasakyan. Ngayon okay na po. Salamat sa Panginoon. Kasama natin si Cedric, mga kalingap, at may titingnan kami doon. Ayun mga kalingap, dito tayo sa sentro ng Daet. Kasama natin si Cedric. Cedric, pili na dito. Ayan. Hindi na niniwala. Pili na nga. Anong kulay mo? Anong gusto mong kulay? Dito? Madam, kunin na natin ito. Ano? Pili na nga. Ay, yung Barako 2 ba? Barako 2. Hindi nga, nagsira rin. Oo. Waka. Siya nga. Ito tayo. Doon na tayo. Bawa tayo ng papel. Nakabili na kami niyan. Barako 2 para sa'yo. Galing kay Ninang. Kukunin lang natin yung papel. Cedric po, Cedric Ongog. OR. Cedric Ongog. Okay lang po, videohan ko lang siya. Cedric Ongog. OR po niya. Barako 2. Bigay mo papel. Tingnan mo, ano yan? Mga nasa po yung presyo ng motor. Bigay mo din. Nasa yung motor. At yung motor nakuha na namin. Pinapalagyan namin ng sidecar. Pupuntahan natin. Oo. Yan po at nagulat ka? Barako 2 yun, 100. Kulang 100,000 yun. Nasa 90 plus. Yung Barako 2, 175. Grabe si Rabin, maraming salamat. Dahil sa inyo si Rabin. Oo. Magkakaroon ako ng ganito. May pa yun, hauler. May howler. Ay, yun yung sa negosyo si Rabin. Ito yung susi, Di kaya. Ikaw na mag-keep niyan. Ikaw na din yung mag-follow up dun kasi medyo matagal yung paglagay ng Bigyan na lang kita ng sabi ni Ninong at Ninang. Bigyan na lang kita ng allowance pang follow up. Kaya tulungan na natin para matapos na. Ginagawa ng Tulungan na natin si Rabin. Oo. Tagal silang Shit, legit yan. Kawasaki mga kalingap. Hanggang magagamit nyo yan sa negosyo. Tulungan si Rabin. Oo. Magtutuwa nito si Disgay si Rabin kasi Bukas, puntahan natin. Mapunta tayo dito. Oo, bukas. Ay, sige na, may Kailan po yung CR, ma'am? Possible po mga next month. Next month, okay. OR pa lang. Sige. Pero magagamit man na po, halimbawa, may release ngayon yung makuha namin yung motor, magagamit na siya. Pero baka sir nag-validate. Yung license mo. Yan po, may license na si Cedric. At nandito po kami ngayon sa Motor Trade. Dito kami kumuha ng motor. Salamat kay Ninong Ninang. Talagang na. Oo. Di ba, plano mong mag-alis ngayon? Aalis ka pa? Hindi na si Rabin. Ay, hindi na. Meron talaga. May service ka na, no? Pang negosyo yun. Si Rabin. Talaga din nag-renegosyo.
Kala ko binati ano talaga to si Randin, disclose sa kanya. Kasi wala ko ako naman. Hindi ko akalain bibigay ko sa akin. Kaya maraming salamat si Randin sa iyo. At kakaroon kami ng mga ganitong pagpapala si Randin. Meron pagpapalo pero mas maraming pagpapala. Oo, yun. Maraming salamat. Papasalamat nila ninong rin ang ninong namin kasi hindi dahil sa kanila wala kami ganito. Lalo na kay God si Randin. Talagang the best sa lahat. Ano si Randin? Mamaya punta natin yung ano, pinalalagyan na namin ng ano, sidecar. Okay. So yung mga kalingap, dala na ni ano yung, wala pa po yung CR niya, pero meron na siyang OR, yan po. Sa kanyang Barako 2. Ayos. Ay mo, huwag mo pakita. Makikita ang adawa yan dyan. Ano. May ano plaka na, ang bilis. Pero po yung CR wala na. Na-apply si Randin. Nung nakaraang month, mga siguro December. Mga first week of December. Ayos din. Oo. May plaka na po pala. Magkakaano na ako si Randin na magkaka-motor na. Sarili Oo. pati cash pa. Pero dahil si Ninong at Ninang ay concern, ayaw nila ng single, kaya pinalagyan ng sidecar. Tama lang yun si Kasi di ba yung history mo Oo, sa single ka na ano. Ingat na lang din. Si Randin. At ngayon, i-check natin, sana matapos na agad yung ano, yung sidecar para magamit mo na yung motor. Kasi pwede man na daw gamitin. Tinanong ko. Sabi niya yan. Oo. So, konti lang naman na ano. Konting process pa kaya may reclassification pa po kasi mga kalinga from single to with sidecar. Next Po yung gagawin namin. Ano po si Randin yung Magkano yan? mahal pa lang po si Randin no? 93,000. Grabe oh. Maraming motor yan. Happy New Year talaga. Happy New Year talaga. Yung pamasko niyo. Happy New Year po mga kalingap. At maganda naman po ang New Year natin. Ito mga kalingap at mapuntahan natin yung ano, motor ni Cedric. Pinapalagyan po ng sidecar. Nauulan ng ano. Dapat lagyan natin ng ano ito. Tay, magandang hapon. Nasaan po yung nagagawa? Ito matagal po yung paggawa nila. Mga kalingap. Happy na. May ano po, may lagnat. Sino po yung pwedeng gumawa? Tutulungan na daw po yung may-ari ay. Yan may-ari. Tutulong na daw siya ay. Maroon. Kailan po ano tay magawa? Ito may gulong na siya. Tay, di naman masira yung motor natin yan. Kasi ano, baka kailangan natin lagyan ng bubong siya. Ano pong gagawin dito, di ba tayo may bubong siya? Tapos yung sa driver niya may bubong din. Ito po may pintura ito. Oh, prime. Kailangan may tapos meron po itong ano upuan sa gitna. Ano tay? Primer. Yung anti-rust na sana. Meron na din siyang ano. Anong tawag dito tay? Para nagtatanong po yung sponsor natin bakit daw po matagal. Ano po yung nangyari? Gawa ng panahon, hindi naman tayo magagawa. Hindi maya no. Wala nang pumasok kami. January wala. May Pero kung magandang oras, mga 2 days to 3 days, tapos pag maganda, oo, pag magandang oras, mainit lang. mainit lang. Dito, mamaya-maya, andyan naman ang ulan. Nasaan kato ngayon nagagawa nito? At nagtrabaho, nag-uulan.
So may Trapal naman eh, nabili pa yung trapal dito. primera na lang natin tay at kinakalawang yung ano. Maprimer na lang. May ano na lang. Normal man po yan kasi ano, inulan. Lalagyan na lang po ito ng Ay, oo. Nawawala yan. Bibuilding primer. yan, masulit. Ay, hindi pa po yan tapos. Pag na-welding yan, wala na yan. May okay man po at sayang di po niya mauuwi oh. Eh siya na lang po ang magpa-follow up. Okay. Yan po kasi ang magda-drive, siya yung may-ari na talaga niyan. Siya ang tagapag ano. Dapat Yeah. yeah. Nakakarmis yan. Ano yung mga kalingap at pinalagyan po namin ng ano sidecar. Request ni Ninang at Ninang nila kasi bawal pong mag single motor si Cedric at doon siya na ano eh. Ito po lalagyan po ito ng primer, pintura. Normal lang po na may kalakalawang siya. Meron na din siyang ano, may gulong na din. So nagkasakit daw po yung ano gumagawa nito. At masama pa din daw ang panahon, hindi makapag-welding. Open area. Bago. Bago. Nag-alala lang ako baka kasi naulanan, pala tinanggal pala nila yung mga pwedeng mabasa. Oo. Tinago nila yung CDI. Kaya hindi natin matitesting ngayon. Malapit na yan. Ikaw na lang din yung ano, nabigay na lang, oo. Bigyan na lang din kita ng allowance na pag ano, bisita. Hindi man kami natin sira. Ha? Pwede mo. Oo. Pwede balikan na lang. Pero bagay, kung pupunta, kung ano, Oo. hindi kayo puntahan po. Bukas kausapin natin. Ito bagong-bago yung motor. Pinapalagyan lang po ng sidecar at meron na siyang pinagyan natin ng cover. Pero safe naman daw po yung tinanggal kasi yung mga pwedeng mabasa na ano, pyesa. Po. Para hindi kung sakaling mabasa. Ganda ng motor mo, Cedric, oh. Barato. Dual starter po siya. Meron siyang starter dito, may kick starter. Ganda. Barako dos yan, Geraldine. Barako dos 175. Pati yung tangki, tinanggal ano si Robin. Oh, ay tinanggal din. Kako. Ah, Tinanggal yung tangki. kaya safe man po pala. Nag-alala lang ako at siyempre nauulanan baga. Oo. Kaya pinalagyan po natin ng ano, cover. Kaya kala ko si Robin talaga matawag kasi nagagulan ko ba. Ah, Nagagulan tapos na yan din yata yan. Ganun pala yung style nyo doon sa ano. Sa sidecar na po. Maganda yun. Ito po, lagyan man niya ng ano, primer mga kalingap. So, may mga negosyo ka nang naisip, Cedric? Mayroon po sa Robin. Anong negosyo yan? Parang pag-play natin. Pero ang parang gusto ko unahin si Robin yung bahay baga sa Robin. Magtitinda ng isda baga. Ganda ba mo tayo? Magtitinda ka ng buy and sell. Oh, diyan tayo makuha ng mga titinda. Diyan sa Mercedes sa Rizal. Ay, congratulations agad. Maganda Oo. po magayon si Robin. Lalo na ngayon at takot Oo. ngayon ang tao maganda bus. Pupunta mo na lang kayo sa mga lugar na meron siya. Oo. Kasi yung may una ako sanang gusto si Robin, yung dyan din sa Biligid. Kaso parang medyo naghihina siya ngayon eh. Oo. Tapos pag doon naman sa amin kung magtindang ganun pa, mahina talaga si Robin kahit yung So,
Alam mo si Kuya Bal, nagganyan din siya. Yung dati niyang nagtitinda ng isda, si Kuya Bal. O yan Sir Alvin, purpose ko talaga Sir Alvin. Naisip ko na yun kanina. Matagal ko na po yung iniisip. Kasi yung... Doon tayo, maul. So, yung naniisip mong negosyo, maganda yon yung magtitinda ng isda. Oo, Sir Alvin. Gulat Kasi din. maganda po baga ngayon. Daming ngayon nagkaano ng... Lalo na doon sa amin, bira yung mga nagtinda ng isda na kaano. Meron man po kaso, iilan. Mas maganda po yun tao. Dito po kasi Sir Alvin, may nagturo na din sa akin kung saan maganda magkuha ng isda. Diyan nga po sa Pandawan, Sir Alvin. Pandawan. Oo. Mura daw po dyan. Kasi pag buy and sell ka po baga Sir Alvin, kailangan mura talaga. Tapos bibigay. Tapos, yeah, at kung na lang, pag-pray na lang natin na Opo. Success po talaga na Sir Alvin. Oo. Ang kailangan lang talaga dyan ng sipag. Maaga ka magigising dyan. Maaga. Parang si Sir Alvin yung nagtitinda din sa isda doon sa amin. Maaga talaga. Siguro mga 3 AM, Oo. gising ka na niyan. Pupunta ka na dito. Maaga po sila dyan na may mga kakausapin man din ako dyan Sir Alvin. Tatanungin kung saan sila nagkukuha ng mga mas mura pa. Oo. Tapos bibinta natin. Huwag mo muna sabihin kay Kaya Sir Ay, Alvin. sa bagay, mapapanood niya yun. Mapapanood niya yun. Ay, pa-upload mo. Ayan po. At congrats na agad, Cedric. Salamat po. At sana masama kasi po mga kalingap yung panahon, kaya hirap din silang mag-welding. Sir Alvin. Open area kasi yung Opo. nila, lugar. Yun yung naging problema. So, ayan Cedric. Bigyan lang kita ng kung sakaling ka, Magpunta po dito. magpunta rin. Bigyan lang kita ng na Sige po. bigay ko na sa'yo ngayon pala. Kahit 1,000 lang muna. Opo. Pang halimbawa hindi ako makapunta, di puntahan mo na. Pupuntahan ko na lang pa. Puntahan natin. Ito, may Salamat po. para sa halimbawa allowance po kung sakaling ka. Pero next week okay man na sana, no? Sana nga po Sir Sabi Alvin. niya Para- next week. para makatuloy na po pag Sir Alvin. Maka-umpisa na. Oo. Maganda yung sinabi mong may pagpapalo pero maraming pagpapala. Sir Alvin. Oo, totoo yan. Totoo yan na minsan pinaparana sa atin ng Panginoon yung mga bagay na pagsubok para maging tayo ba? Maging matatag. O matatag. Lesson lesson to learn na tinatawag. Opo. Or chance to experience, mga ganon. So, congrats na in advance. Maraming salamat Sir Alvin. Salamat kina Ninong at Ninang talaga. Kay Ninang at Nakikita ko na may potential kayo kasi may tools na kayo. Lang yan, yung malaking tools na yan, yung Sir Alvin. libre na din yan. Opo. Oo. At buy and sell, mag-buy and sell lang Opo. isda, pag-pray lang. Lagi lang pag-pray. Basta pag linggo, lan na lang natin sa Panginoon. Isang sisimba baga. Opo. Sige, God bless ulit. So, paalam po mga kalingap. Ayan. Happy New Year na. Ayan, siyempre. Di Maganda wala pang akong- New Year ngayon. Wala ko idea Sir Alvin Oo. kung saan tayo ngayon. Kala ko hanapan ako ng trabaho mas maganda pa pala sa trabaho yung makikita ko ngayon. Kumita ka ngayon ng kulang-kulang 100,000. Dahil po sa libreng barako. Yan. Negosyo talaga. Oo, Sir Alvin. Negosyo talaga din yung kailangan. Pero dito muna po ang vlog natin ngayon. Opo. Salamat po and God bless po. Bye.